Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus, Kawawa ka Corazin, kawawa ka Bethsaida, sapagkat kung sa Tiro at Sidon ginawa ang mga kababalaghang ginawa rito sa inyo, Di sinsanay malao na silang nagdaramit ng sako at naupo sa abo upang ipakilalang sila'y nagsisisi. Sa araw ng paghukom, higit na mabigat ang kaparusahan ninyo kaysa kaparosahan ng mga tagatiro at tagasidon. At ikaw, Kapernaum, ibig mong mataas hanggang sa langit, ibabagsak ka sa hadith ang nakikinig sa inyo'y nakikinig sa akin. Ang nagtatakwil sa inyo'y nagtatakwil sa akin. At ang nagtatakwil sa akin ay nagtatakwil sa nagsugo sa akin. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo muna ang lahat. Magandang gabi po sa inyong lahat. Natitipon tayo bilang isang mag-anak ng Diyos sa pagdiriwang ng Banal na Eukaristiya ngayong unang biyernes sa buwan ng Oktubre. Biyernes at araw ng ating pamimintuho sa ating mahal na pong Hesus na Sareno. Kaya bigyan-pugay po natin ang ating mahal na pong Hesus nasa Mga kapatid sa buhay natin bilang isang kristyano at mananampalataya ang salita ng Diyos ay mahalaga. Baka kasi akala natin ang isang taong nananampalataya okay lang na pumunta sa simbahan, humawak sa mga santo, magdasal pero kasama din sa responsibilidad natin at kung saan tayo huhugot ng lakas sa ating pang ay ang salita ng Diyos. Kaya nga magandang tanungin sa ating mga sarili sa araw na ito, nagbasa pa ba tayo ng salita ng Diyos? Nakikinig pa ba tayo sa sali salita ng Diyos? na sa buhay pa ba natin ang salita ng Diyos? O baka mas gusto na lang nating magbasa ng ilang bagay, magmakinig sa ibang mga salita, at tila nababaliwala ang salita ng Diyos. Mga kapatid, ang salita ng Diyos ay salita ng Diyos na nangungusap sa atin kapag tayo ay nakikinig sa salita ng Diyos, hindi lang natin pinakikinggan yung nagpapahayag. Bagkos ang pinakikinggan natin ay ang Diyos na nangungusap sa atin. At kung ganon ang pangungusap ng Diyos sa buhay natin, ano kaya ang nagagawa ng salita ng Diyos? Mga kapatid, ang salita ng Diyos na nangungusap sa atin ay nagpapaalala sa atin kung ano ang gustong sabihin ng Diyos sa buhay natin. Kaya nga minsan kapag tayo ay nakikinig ng humiliya o kaya minsan tayo ay nakikinig ng salita ng Diyos, di ba minsan napapaisip tayo, ako ba yung pinapatamaan? Diba minsan napapaisip tayo, bakit akmang-akma yung salita ng Diyos sa buhay ko? Dahil sa mga oras na nakikinig tayo, nagbabasa tayo ng salita ng Diyos, yan din ng mga oras at pagkakataon na ipinapahatid sa atin ng Diyos ang kanyang mensahe. Kaya mga kapatid, mahalaga ang salita ng Diyos sa ating buhay. At kung mahalaga ang salita ng Diyos sa ating buhay, ang salita ng Diyos din ang tunay na nagpapabago ng ating buhay. Buhay na palapit sa Diyos. Alam niyo po isang bagay na kinalulungkot ko bilang isang katoliko minsan, kapag merong mga katolikong lumilipat ng relihiyon, at kapag tinanong niyo ho sila, bakit kayo lumipat ng relihiyon? Ang sasagot nila, kasi ho, sa tulong ng salita ng Diyos, natagpuan ko si Kristo. Bakit ho kaya? Baka kasi sa buhay katoliko natin, nababaliwala ang salita ng Diyos. Pero tandaan natin mga kapatid, sa buhay ng isang diboto ng mahal na pong Jesus Nazareno, sa buhay natin bilang katoliko at kristyano, mahalaga ang salita ng Diyos. Pero mga kapatid, hindi ba kapag tayo ay dumadalo ng Eukaristiya o ng Misa, hindi lamang tayo nakikinig. Bagkos, tumatanggap din tayo sa tunay na presensya ni Jesus sa pamamagitan ng komunyon at sa pagtanggap natin ng tunay na presensya ni Jesus sa pamagitan ng komunyon, magandang tanungin, ano kaya ang naidudulot nito sa buhay natin? O baka tanggap lang tayo ng tanggap, pero wala namang nagbabago sa buhay natin? Baka nakikipila lang tayo? Mga kapatid, ipinapaalala sa atin ng ating Ibanghelyo, na ang Diyos laging gumagawa ng paraan upang ang mga taong tumalikod sa Kanya ay magbalik loob sa Kanya. Nagpadala siya ng propeta, nagpadala siya ta ng mga taong magbibigay ng mensahe niya, pero may mga tao pa rin tumalikod at hindi tumalima sa Kanya. Pero tandaan natin mga kapatid, sa pagdalo natin ng Eukaristiya, sa pagdalo natin ng Misa, sino ba yung tinatanggap natin? Si Jesus mismo. Ang Diyos mismo. Pero kung hindi natin napagtatanto iyon, wala talagang magbabago sa buhay natin. Pero kung tatanggapin natin si Jesus, at dinadakila natin si Jesus sa tinapay ng buhay na tinatanggap natin sa Misa. Nawa, magising tayo sa araw na ito na magbalik loob na tumalima muli sa Diyos. Hindi ho tayo tumatanggap ng simpleng tinapay. Ang tinatanggap natin ay mismong si Jesus. Kaya nga, hindi lang tayo nakikinig, pagkos tayo ay tumatanggap. At sa pagtanggap natin sa mahal na pong Jesus na sa reno sa buhay natin, inaanyayahan, iniimbitahan tayong magbalik loob at tunay na magbago para sa Diyos. Para kay Jesus. Mamayaho, tatanggap po kayo ng katawan ni Jesus. Katawan ni Kristo. Ang iba sa atin, nakapikit pa yan. Ang iba sa atin, damang-dama pa yan. Pero wag lang sana natin damhin sa loob ng simbahan bagkus tunay nating isabuhay, tunay na sumaatin si Jesus sa pamagitan ng pagbabalik loob at pagbabago kagaya ng mahal na pong Jesus na sareno. Mga kapatid, sa pagpapatuloy po ng ating banal na misa para sa araw na ito, tingnan natin, mahalaga ba ang salita ng Diyos? At kung mahalaga ang salita ng Diyos na nagbibigay sa atin ng mensahe ng Diyos at sa pagtanggap natin ng Eukaristiya, meron bang nangyayaring pagtalima sa ating puso? Meron bang nangyayaring pagbabalik loob sa Diyos? Meron bang nangyayaring pagbabago sa ating puso? At kung meron tayong kahirapan sa lahat ng ito, hilingin natin ang tulong ng mahal na pong Jesus na sareno. Dahil sa tulong niya, tayong lahat ay hahayaan niyang tumalima, magbalik loob at magbago para sa kanya Amen